Wow! Yo, yo, yo! Why di ba namin direksyon ng pang? Yo, yo, yo! Dito kami ngayon ni Shanok. No, guys. Dito kami sa Makati Avenue. Kasi mag-check-in kami sa 10. Berjaya Hotel. Yes, Berjaya Hotel. Excited na ako, guys. Gapon ko ako excited. Kasi mag-swimming si Shanok. Hanapin natin yung hotel dyan. Okay. Alam mo na. Ay, no, Berjaya. Saan? O yan, diba? Sakto. O, tingnan natin kung pwede mag-left. Tumulot. Go! What's up mga kabobla? What's up mga G? What's up mga kamenya? Saan? Ito siya? Ito? At bargain. Ay, tingnan na. Saan po magpapark ng motor? Alright. Let's go! Jackpot na naman si Shanok. Berjaya. Berjaya? Berjaya. Opo, may tugtog akong alas 4 eh. Ayan, akit muna kami ni Shan. Okay, ito ko yung lagay ko. Hanggang oras yung pool, kuya? Hanggang 9 o'clock sa picture. Dito pang mo lang. Benda mo lang. Salamat po. Sir, swimming pool gyms pa sa 5th. Okay. Ang ganda naman ng room, Cham. Pwede si mama. Sarap naman ng bahay ni Cham. Doon po sa mga ilaw. Cham! Hello. Sa may bintana natin. Social si ate, oh. Man, Jam, tabi, lay down. Shout out. Shout out, Bush Bro! Kuya Dark, shout out. Say shout out. Jam. Higa. Lay down, Jam, lay down. Dito kami mag-stay ngayon sa deluxe room. Yan. Ito ang mga kids. Hello. Cham, swimming ka na ngayon, Cham. Swimming muna. May hot water yan to eh. Hindi ka nakawala din sa kwarto. Ang tawag naman yan. Yo. Yeah. Upo ka parang boss. Boss baby. Oh, wow. Boss baby. Kuya. Yan po. Ang baon, no. Alam mo, pupunta abroad sa Pilipinas, no? Ang daking business nito. Alright, yo, I'm with Marcus. And today, dito kami sa Berjaya Hotel. Check-in na kami. Later, may guesting ulit kami sa TV5 sa Reliance. 60 per minute, yan. Naimbitahan ulit si Bildek. Siyempre, damay kayo doon. Diba, baby? Pacha mom dyan. Woo! Chup. Ow! Wow! Yan. Yo. Nagising na namin. Abulin namin yung breakfast. Tapos mamaya magsiswimming yung mga bata. Baba tayo. El Prado Restaurant. Dito ba tayo? Ano ba nakalagay dyan? Alright. Morning. What do we have here? Wow. Sayang wala sa cham-cham, no? Sabi. Ayun, hindi ako magra-rice. Egg tsaka sausage na. Try natin itong chapati. Dal curry. Bakonji chicken soup. Manta. Parang dessert. Fried anchovies.
Mawala ba yun? Chicken adobo. May tea, may coffee. Pagising, breakfast buffet ng Berjaya. Some fresh fruits. Cereal, fresh milk. Yo, ito nakakain na. Walang kanin eh. Kapag kunwari. Hello guys! Yo. This is the next day. So, mag-swim na kami. Ba't na kaya dito siya? Ang galaw yun. So, Good job. jump the next day. So guys, see you in the pool. Social si ate. Solong-solo ni ate. Tama. Yung swimming ka na siya mo. Makikita nyo dito ang papunta ng JP Rizal. Dude, punta ka ng JP Rizal. Alright! Lamig! Ang lamig! Hello! Lamig! Tara to dito, may forfeit! Kaya pala wala sa tinigil ko. Kaya pa naman guys! Grabe si Sean, kaya mo to siya. Yo! First time ko tinesting talaga sa ilalim ng tubig yung Gopro natin. So sana wala namang maging problema. Ang lamig. Sama ka popla! Boost ko bro! Sama ka popla! Boost ko bro! Let's go swimming na. Let's go. Let's go. Basa ka na eh. Lalo kang giginawin yan. 2, 3. Balik ka. Let's go. Ang galing ni Kuya, oh. Swimming si Kuya. Ayun si Kuya, oh, look. Ay, wow, may fish. May fish si Kuya. Ang galing lumungin ni Kuya, oh. Ano ito? Fish? Ito, fish? Turtle! Wow, may turtle! Gusto nito, hanapin natin yung turtle. Siyan! Nakita mo yung turtle? Hanapin natin, bilis! Huwag mo siya dikitan kasi. Siya, hanapin mo yung turtle, bilis! Ay! Ayun o, may dolphin! Ah, ito na. Ah, ito na kay ate na.
Hindi naman langoy yun eh. Parang ka nalulunod eh. Yo, yo, yo! Tapos na kami mag-swimming ni Sean. Swimming ako sa bathtub ko pala. What? Dahil ligo pala ligo. Yan. Guys, thank you for watching ha. Dito na kami magtatapos ng video ni Sean para sa vlog namin. Don't forget to like, Share and subscribe. yo, yo, yo! What up someday? Alright! Sama ka, Bobra. Bruce ko, bro!